So
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Momma, yɛnyinaa mpae. Yɛn agya Nyankopɔn, Tweaduampɔn. Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Saa dɔn yi mu, yɛnyinaa yɛsene aka akoma abɔm. Ng isang taos Yɛde yɛn ani ma wo tumi kɛseɛ. sa bawat mabuting bagay na patuloy mong ginagawa Na sa bawat isa sa amin. mamuha sa daafo deɛ Salamat po. a yɛpɛ sɛ yɛde ma wo. Kami Pade nasa pa biara buhay woyɛ no ng yɛmu bayan. biara abrabɔ. Meron kaming sapat sa lahat ng aming Sa mga daawo bɔ yɛn kailangan sa mpae. araw-araw. Salamat po Momma sa yɛn mga pagkukup nneɛma isa sa amin. yɛhia yɛn nyinaa. Salamat sa Sa daawo pag-iingat mo sa aming mga mahal sa wɔafa buhay, yɛn abaeɛ mu. mga sambahayan. Sa daawo sɛ Pati sa mga hindi na namin naalala woahwɛ yɛdɔfo ikabubuti namin, Ama. ne yɛabusua. Ipapasalamat namin sa iyo. Sa daawo bebree Pat wɔ nneɛma a kaming na woyɛ ma yɛn. buhat na anumang Sa daawo bagay yɛn nyinaa so ase. na maisusukli kundi ang Wohwɛ wɔ yɛn abrabɔ mu a kami sa iyong dakilang wobɛtumi de kapangyarihan. atua wayɛ mu Ang yie napakalaking utang na na loob wɔ sa nnepa amin. so pɛ. Gye sɛ Saan mo sana kaming Awurade lahat wo tumi kɛseɛ pagpala ka po sa bawat atum ne sambahayan aka ng yɛde wo. bawat kaluluwang Sɛ wo sɛ hyira yɛ nyinaa, alalahanin mo ang hyira isang afiefoɔ katawan. nyinaa. Sana po kung Amen. maaari. Wɔde anidie ɛma wayɛ mu. Mo po ang maraming mga Sɛ kaluluwa wo na nabubuyo sa kae sari-saring kasamaan na wɔ at ntoatoasoɔ yi. nakalilimot sa iyo. Makabalikwa sa iba't ibang Sɛ wo sɛ mga frɛ kasalanan kanilang kinasasadlakan. Matutong sɛ bɔne atetɛ. ng kalooban Yɛn nyinaa yɛatumi ama ne yɛfɛ no alam muyɛ may darating na na yɛsane araw aba wo nkyɛn. maharap kami sa iyong banal na hukuman. Sɛ wo sɛ Gagantihin mo ang bawat yɛda bi nilalang sa bɛba a kanilang mga ginawa. yɛbɛkɔ akɔhyia w'atemmu Po sa aming lahat, turuan mo kaming makapamalagi sa katotohanan mo. sa Lagi buo naming biara akyɛn. inaalaalang merong isang Na wɔn dakilang mo ayɛ likha ng isang sinuko ɛyɛ mmɔbɔ na dapat na namin ɛnyɛ wɔ nokorɛ. pagkasagutan. Sɛ wo sɛ abɛgyina Hinihiling namin sa iyo. Sana po hipuin wɔ yɛn na mo yɛnkae sɛ wɔtwadi yɛn mpo bi wɔ mpa a lalo na sɛ ang ɔbrɛ yɛn ho kanilang ase mga ahyɛ no. mga Sɛ wo sɛ fa wo nsa ka ɔkra biara apam. alam po Wɔn namin a na wɔyɛ adeɛ nasa iyo ang ne lahat wɔn ng a susi at wɔfom ama kasagutan no.
sa maraming Nagmamahal sa bebre mo. tulungan mo po Yung bawat nilalang na naman mo nagdarasal na kumilala sa iyo ano sa iiwaw. panahon ng aming kasalukuyang Tawad ka. kinapangyarihan. Yung mo Laganap ang maraming mga panganib at salot. si ikaw Po, humipo ka ng may mga karamdaman. kayo efusenya dawa Maaari, wapana fusen sila ng breka yung huwi lakas wana wayari sa paglilingkod sa iyo. wayaw ka Panginoon, bahala ka na awa po sa aming ano lahat. yung dibra Nananalig kaming nandiyas bawat hibik ng aming pusong hindi Ade. masabi, ipinagkakalob mo kung kasang-ayon Yun ang na kaloob hubay. mo, Ama. Kalaki po nitong ipinamanhig sa amin. Mamamapayadira yun Patawarin mo kami sa aming mga nagagawang kasalanan, Raw, lalo na bani ay ang mga itiyaw kasalanan na hindi na namin namamalayan. Bahala ka na po sa aming lahat. Muli, salamat po sa pangalan ng aming tagapagligtas. yun na hubay. Kaya wa si Bebre wa yung kwa Kristo Yesu din. At ngayon, tanggapin po natin ng walang Kamay na yun hanggang sa pag-ibig at ang makapangyarihang Tama bendisyon do. ng Diyos amang nasa mga langit. na insura kami ay kuya ni Joe. Ating Panginoong Hesukristo, Namang kajya niya yarasa na pakikipisan kuya ni ng Rani Espiritu, Yesu Kristo. siya nawang Na kung kumuda ayo kuya. sa ating mga anak, Hindi ako mamuhin nila. kailanman. Titro yama tisya na dana na. Amen.